rises, we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon you. Our God, you reign forever. Our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God. The everlasting God, you do not fade, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those who need. You lift us up on wings like eagles. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. We will wait upon the Lord. Our God, you reign forever. Our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those who need. You lift us up on wings like eagles. You are the everlasting God, the everlasting God, the everlasting God, the everlasting. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those who need. You lift us up on wings like eagles.
Ako po'y bumabati ng isang magandang linggo ng umaga sa inyong lahat, aking mga kapatid sa Panginoon. Kahit bilis po ng panahon. Unang linggo na po ngayon ng Hulyo. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos dahil ang kanyang paggabay sa bawat isa sa atin ay hindi po mapapasubalian. Dakila ang Diyos. Tunay siyang matapat. Great is thy faithfulness. At ngayong umaga ay magpapatuloy po tayo sa atin pong pag-aaral ng kanyang mga salita. Actually, kung nasa loob tayo ng church, ay ito po yung unang linggo ng buwan. Dapat mayroon po tayong communion. Pero napakahirap pong mag-communion kapag online o recorded message lamang ang ating pong ginagawa. Kaya antayin na lang po natin yung panahon. Nalalapit-lapit na po na tayo po'y pahihintulutan ng gobyerno na magkatipon-tipon sa atin pong iglesia o sa church. Patuloy po tayong manalangin. Hindi po tayo titigil sa pagpapanalangin sa ating Panginoong Diyos, sapagkat ang ating pong hinihiling at hinihingi sa Kanya ay ang Kanyang kalooban. Hindi po yung ating kagustuhan. Gustuhan man natin, kung hindi kalooban ng Panginoon, ay wala rin po tayong magagawa. Kaya magandang umaga po sa inyong lahat. Purihin po ang Panginoon sa pagkakataong ito na makapagpatuloy po tayo sa ating pag-aaral ng Kanyang salita. Napakahalaga po nito. Pero bago po lahat, ang lahat ay tayo po muna ay mananalangin. Dakilang Ama, tunay nga pong kami nagpapasalamat sa mga oras na ito na iyong ipinagkaloob sa bawat isa sa amin. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ay dakila. Ang iyong pagmamahal, ang iyong pag-ibig sa amin na hindi po nagmamaliw. Tunay nga po, Panginoon, na kami iyong iningatan sa manakalipas na mga araw. Hindi mo po kami pinabayaan. Salamat po, Diyos, sa iyong mga pangako. Sapagkat ang iyong pangako ay nagbibigay sa amin ng tapang. Nagbibigay sa amin ng pag-asa. Nagbibigay sa amin ng lakas upang patuloy po kami na sumamba sa iyo sa Espiritu at sa katotohanan. Sa mga oras na ito, Panginoon, kasama ko po ang aking mga kapatiran ng Christian Hope Presbyterian Church. Bagamat hindi po kami nagkakita-kita ng personal, ay iisa po, Panginoon, ang aming damdamin, iisa po, Panginoon, ang aming espiritu, at iisa po ang aming layunin. At ang layunin na yan, ay ikaw ay amin pong itanghal sa aming kalagitnaan, papurihan, at lahat po ng glory ay amin pong ibigay sa iyong dakilang pangalan. Sa pagpapatuloy po ng aming pag-aaral ng iyong mga salita, aming dalangin, O Diyos, nawa ang iyong paggabay ay patuloy pong maramdaman ng iyong mga anak. Nawa sa paglipas ng mga linggo, mga araw, sa paglipas ng panahon, ay samahan niyo po kami, sapagkat ikaw po ang aming kalakasan, ikaw po ang aming tanggulan, at ikaw po, Panginoon, ang aming Diyos. Maraming salamat ngayong umaga. At dalangin ko po, Panginoon, na iyo pong tunghayan at minsan ang iyong sulyap, Panginoon, nawa ay sa iyong mga anak. Sa kanilang mga pangailangang physical, pangailangang spiritual, Panginoon, ikaw po, Panginoon, ang siya magbigay ng aming mga pangailangan, O Diyos. Maraming salamat. Ngayong umaga, samahan niyo po kami sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. At nawa, ikaw po ang isang maluwalhati sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen at amen. Sa atin pong pag-aaral ngayong pong umaga, nasa chapter 12 na po tayo ng Genesis. Ang atin pong bibigyan ng pansin ay ang verses 10 to 20. Chapter 12 ng Genesis, verses 10 to
20. Babasahin ko po sa wikang Tagalog at sundan niyo po ako sa aking pagbabasa kung meron po kayong mga Biblia sa inyong mga tahanan. Genesis 12. Nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain ng Kanaan. Kaya umalis doon sina Abram at naglakbay na patimog patungo sa lupain ng Ehipto upang doon muna manirahan. Nang malapit na sila sa hangganan, sinabi niya sa kanyang asawa, "Saray, napakaganda mo. Kapag nakita ka ng mga Ehipsyo, sasabihin nilang asawa kita at papatayin nila ako para makuha ka. Ang mabuti pa'y sabihin mong magkapatid tayo. Alang-alang sa iyo, hindi nila ako papatayin." Nang makapasok na sina Abram sa Ehipto, napuna nga ng mga Ehipsyo na napakaganda ni Saray. Nang nakita siya ng mga pinuno roon, ibinalita nila sa Paraon kung gaano siya kaganda. Kaya't iniutos nitong kunin si Saray at dalhin sa palasyo. Dahil sa kanya, mabuti ang naging pagtanggap ng Paraon kay Abram. At binigyan pa niya ito ng mga tupa, kambing, baka, asno, kamelyo, at mga alipin. Dahil dito'y pinahirapan ni Yahweh ang Paraon. Siya at ang buong palasyo ay nagdanas ng katakot-takot na karamdaman. Kaya't si Abram ay pinatawag ng Paraon at tinanong, "Bakit mo ito ginawa sa akin? Bakit hindi mo sinabing asawa mo siya? Ang sabi mo'y kapatid mo siya, kaya naman kinuha ko siya para maging asawa. Hito na ang asawa mo, kunin mo siya at umalis na kayo." Iniutos ng Paraon sa kanyang mga tauhan na paalisin ang mag-asawa, dala ang lahat nilang ari-arian. Pagpalain ng Diyos ang pagbabasa ng kanyang mga salita. Napakaganda pong pangyayari, napakaganda pong kwento. At ihanda po natin ang ating mga sarili sa ating pong pag-aaral ngayon pong umaga. Genesis chapter 12. Ito po yung ating basihan ng ating pag-aaral sapagkat ang akin pong pagbabasa ng Biblia ay sa aklat ng Genesis. Magpapatuloy po tayo sa pag-explore ng mga katotohanan. Magpapatuloy po tayo sa pag-exegete. Pag sinabi ko pong exegete, huhukayin natin yung mga katotohanan hanggang makita natin sa kailam-ilaliman yung ginto na atin pong hinahanap. Yung ginto ng katotohanan sa salita ng ating Panginoong Diyos. Now, sa ating binasa kanina, aside from notable exceptions, madalas po, or often, we expect holy men and women to stand apart from the crowd, like superhumans. Madalas po kasi sa ating buhay bilang mga tao, mayroon po tayong pag-uugali na kapag nakakita po tayo ng mga banal na lalaki, or makadiyos na lalaki, or makadiyos na mga babae, or sabihin natin holy or banal, ay gusto po nating sila ilagay sa isang lugar na kung saan hiwalay sa karamihan, sapagkat sa ating pananaw at sa ating pong pag-unawa kung sino sila, ay para sa atin, sila ay para bagang mga superhumans. Nasabi ko po ito sa inyo sapagkat madalas sa ating buhay, eksperyensya ng maraming mga Kristiyano, we put them on pedestals and we look up to them. But God is not so easily impressed. God knows the stuff or the materials from which even leaders are made. And He wants us to remember it too. Pangalawa po, mayroon po tayong tendency na mag-isip, o mayroon po tayong tendency na isipin that devoted people do not struggle with the same issues we do. Minsan,
naisip natin, siguro itong mga tao na makadiyos, itong mga tao na masabi nating holy or banal na mga tao, ay siguro wala silang tinatawag na mga suliranin o wala silang tinatawag na mga struggles sa kanilang sarili, katulad ng struggles na meron tayo. Yet, sa scriptures, yet the scriptures reveal quite the opposite. Bakit ko po nasabi ito? When people raise their leaders to illegitimate heights, they are rebuked. Now, gusto ko basahin Acts chapter 10 verse 24 to 26. Bibisitahin po natin yung Acts chapter 10, 24 to 26. Sabi po rito, nang sumunod na araw, dumating sila sa Cesarea. Do'y naghihintay nasa kanila si Cornelio, pati ang mga kamag-anak at kaibigan na kanyang inaanyayahan. Sinalubong ni Cornelio si Pedro at nagpatira pa sa harap nito at sinamba. Ngunit sinabi ni Pedro, "Tumayo kayo, ako'y tao ring tulad ninyo." Pagpalain ng Diyos ang pagkabasa ng kanyang mga salita. Binasa ko po ito, mga kapatid, sapagkat sabi ko nga po kanina, when people raise their leaders to illegitimate heights, they are rebuked. Kasi nga, halos sambahin ni Cornelio at ng kanyang mga kasama si Pedro. Na-rebuke sila ni Pedro. And to further deflate any misconceptions, mismo sa bagong tipan, si Santiago or James, the Lord's brother, clearly indicates that even the prophet Elijah or prophet Elijah's humanity was no different than the rest of us. Yaong pagkatao ni Elijah ay hindi po tinatawag na wala pong pagkakaiba sa atin. Sabi nga, a man with a nature like ours. Yan po ang sabi ng James chapter 5, verse 7. Now, itong introduction na akin pong sinimulan ngayong umaga sa atin pong pag-aaral ng Genesis chapter 12, 10 to 20, ay susundan ko po ng ganitong mga pananalita. So, para sa aking sarili, therefore, godly men and women are simply human. And to say more than this changes the meaning of humanity. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. For example, take failure or the word failure, something we all experience. Lahat po tayo ay nakaka-experience ng tinatawag na kabiguan. Lahat po tayo ay nakaka-experience na mabigo. So it follow us like an ever-present shadow on our heels. Normal lamang po sa isang tao na magkaroon po ng experience sa patungkol po sa kabiguan. And with the same vigor, it hounds holy. Yung salitang holy, holy men and women as well. Maging ang mga taong ito ay mayroong kabanalan sa kanilang buhay. Maging ang mga taong ito ay masabi nating makadiyos ng mga tao. Nakaka-experience po sila ng tinatawag na kabiguan. Just because they are spiritual leaders does not exempt them from the same battles we all face, as we shall see in our lesson for today. Ito na po yung panimulaan ng ating pag-aaral sa Genesis chapter 12. Mayroong dalawang bagay akong tatalakayin. Dalawang bagay lamang po, pinaka-main points natin ngayon pong umaga. Ang number one ay ang tinatawag nating a realistic fact we must never forget. Number one, a realistic fact we must never forget. Now, good and godly people fail. Yung mabubuting mga tao at mga makadiyos na mga tao, sila rin po ay nabibigo.
and to admire, honor, and respect those whose lives effectively touch others is biblical. According to 1 Thessalonians chapter 5, 13 to 15. But to defy any man or woman is not. Pag sinabi ko pong to defy, to worship any man or woman, bagamat sila ay mga banal na mga tao, bagamat sila ay makadiyos na mga tao, kapag humantong na po doon sa tinatawag na sambahin sila, ito po hindi po pwede. Sapagkat kapag iyong in-exalt ang isang tao, you will begin to expect perfection from that person. And that expectation promises only disillusionment. Yung expectation na yon sa isang taong yaon na iyong sinasamba, iyong tinitingala, ay magbubunga lamang ng tinatawag na disappointment. Mga kapatid, makinig po kayong mabuti sa aking sasabihin. Only God is perfect. Diyos lamang ang perfecto. And everyone else, whatever their age or position, has a nature that is prone to failure. According to Romans chapter 3, verse 23. For all have sinned. Sabi po sa Romans 3:23. At madalas, maraming tao ang iniiwasan ang pagiging o ang tinatawag na Christianity sapagkat of the failures of so many who profess to be Christians. But it is important to remember that Christians are not perfect, only forgiven. Ulitin ko po, Christians are not perfect, only forgiven. So ano po ang dapat natin gawin? Don't reject God when human being disappoint you. God never intended any human to be defied and grapple or fight with the reality of your own humanity. You fail. Tayo po'y nagbibigo. You fail daily, weekly, continually. All people do, even the godly. Lahat po ito'y nararanasan ng mga tao. Kahit po ang mga taong ito ay masasabi po natin godly or makadiyos. So yun po yung number 1, a realistic fact we must never forget. At ang pangalawa, Abram became failure statistic. Abram became a failure statistic. Alam niyo po mga kapatid, sa istorya o sa pangyayari sa buhay ni Abraham, sa ating binasa kanina, gagamitin ko po yung salitang tight. When tight circumstances pressed Abram, he panicked. Nang dumating po sa buhay ni Abraham, yung masasabi nating tight or mabibigat, talagang matitinding pangyayari sa kanyang buhay ng pagsubok, hindi lamang sa kanya, sa kanilang pamilya at sa kanilang lupain, si Abraham po, mga kapatid, ay nagpanik. Ninervyos din po siya. Di niya alam kung anong gagawin. Naapektuhan ang kanilang decision o kanyang decision making. And sure, he was the friend of God. According to James chapter 2 verse 23. Siya ay kaibigan ng Diyos, si Abraham. But he did fail. Kita po ninyo yung katotohanan dito? Kahit siya'y kaibigan ng Diyos, the friend of God, Abraham failed. But he did fail. And there are reasons why he did. So sa number 2, meron pong mga reasons kung bakit siya nabigo. Mayroon pong mga kadahilanan why Abraham failed. And there are reasons why he did. Pag-aralan po natin ito sa ating pong pagpapatuloy na pag-aaral ng kanyang mga salita sa Genesis. Sa ilalim po ng number 2, at ang number 2, nagsabi ko nga po kanina, that Abram became a failure statistic. Sa ilalim po nito,
ay merong mga reasons. At unang dahilan, number one reason, ay yung tinatawag na divine test. Nagkaroon po ng makalangit na testing si Abraham. Ano po yon sa ating binasa kanina? A famine. Nagkaroon po ng tagutom. A divine test. A famine. That's number one. Ang nangyari, things are dry in the promised land. Nandun na po sila sa promised land. Days pass without rain. Lumilipas sa mga araw, wala pong ulan. Naging tagtuyot. The sun sears the earth, is lacking its thirst with the last of the ground's moisture. Yung ugat ng mga tanim, yung ugat ng mga kahoy or plant roots strain for water until finally famine grips the land. Ito po yung pangyayari, ito po yung description ng Biblia sa kapanahunan ni Abraham. At ang nangyari po, mga kapatid, sapagkat dumating yung famine, dumating yung tagtuyot, food becomes Abram's primary concern. Problema nila, pagkain. So, he desperately needs to make a decision sa pangyayaring ito. Isang decision upang makita niya kung ano ang dapat gawin to find some survival plan. Bilang isang leader, ako po yung mahanga kay Abraham. Sapagkat sa pangyari ng tagutom na kanilang naranasan, bumuo po siya ng isang desisyon para makasurvive. And his assessment of his circumstances and the course of action he choose will affect his entire family. He chooses to live. Ang desisyon niya, umalis sa lupain ng pangako, umalis sa lugar na yon sapagkat nagkaroon ng tagutom. Now, Genesis chapter 12 verse 10, sabi po rito, Now there was a famine in the land. So Abram went down to Egypt to sojourn there. For the famine was severe in the land. Ulitin ko po. Now there was a famine in the land. So Abram went down to Egypt to sojourn there. For the famine was severe. The famine was severe in the land. Verse 10. So yung kanyang desisyon na umalis sa lupang yaon, upang pumunta sa Ehipto, lumipat sa Ehipto, ay kaagad-agad ginawa ni Abraham. Now, bago po na tayo magpatuloy, kapag mayroon kang isang desisyon sa iyong buhay, ito ba'y ginagawa mo ng ura-urada? Kasi nakita ko po sa buhay ni Abraham, nang nagdesisyon po siya na umalis at lumipat sa Ehipto, nakita ko po rito that we see no hint of prayer, no turning to God. Hindi siya nanalangin, hindi niya sinangguni ang Diyos kung tama ba yung kanyang desisyon na pumunta sa Ehipto sapagkat tagutom sa lugar na yon. So ulitin ko po, we see no hint of prayer, no turning to God. Just Abram panicking. Ang nakikita natin dito kay Abraham, dahil tagutom na nga, wala na silang makain, ang nakikita po natin, decision making, bigla-bigla, at yung tinatawag na panic, or just Abraham panicking, and watching the harsh environment slowly consume those around him. And he opts to reject God's scorched promised land for the greener pasture of Egypt. Nakita niya na para bagang mas maganda doon sa Ehipto. Yung greener pasture ang nasa kanyang isipan at sa kanyang puso. And the severity of the moment ang naging temptation or tempts Abraham to grasp for alternatives. Ano po yung alternative na yon? Fleeing to Egypt seems the only solution.
But that decision brings on a chain reaction of harsh consequences, which demand hard choices in the midst of difficult circumstances. Mga kapatid, you have been there too, haven't you? At some time in your life. Ako, katulad nating lahat, itong naranasan ni Abraham, itong experience ni Abraham, naranasan din natin ito. At mismo sa aking buhay, nang dumating ang matitinding problema at pagsubok sa aking buhay, naranasan kong magdesisyon, katulad ng pagdesisyon ni Abraham na hindi po niya sinangguni ang Diyos. Bigla siyang nagdesisyon, no hint of prayer, no turning to God. Sa ating buhay nangyayari din po ito. At alam ko, kayong mga nakikinig, nanood sa akin sa inyong mga tahanan, masasabi ninyong, tama ikaw, Pastor, sapagkat naranasan ko rin yan at some time in our life. Alam po ninyo mga kapatid, God invites each of us into the shooting light of His grace. He extends to us help in our trials and comfort in our sorrows. But that does not mean we are instantly free or freed from the pressures of life. Take for example, financial strain and personal struggle may continue long after we commit ourselves to Christ. The curtain does not fall on life difficult drama when Christ comes on the stage. Sa totoo lang mga kapatid, pressures may increase as a result. And in the midst of the problems, hard decisions will have to be made. But think about this. Meron po akong sasabihin sa inyo. Pakinggan niyo mabuti. Had God pledged Himself to give His servants an unbroken run of prosperity, how many more counterfeit Christians would there be? My friends, do not be surprised if a famine meets you. It is no proof of your Father's anger, but it is permitted to come to test you or to root you deeper, as the whirlwind makes the tree grapple its roots deeper into the soil. Yan po isang katotohanan. Yan po yung gusto kong itanim natin sa ating mga kaisipan at panatilihin natin sa ating mga puso. Do not be surprised if a famine meets you. It is no proof of your Father's anger, but it is permitted to come to test you or to root you deeper, as the whirlwind makes the tree grapple its roots deeper into the soil. So number one, ano po yung nangyari sa buhay ni Abraham? Nagkaroon po ng divine test. Ano po yung divine test? Tagutom, a famine. Number two, a human reaction. Yung ginawa ni Abraham, masasabi po natin isang reaction ng isang tao. A human reaction. Ano ang kanyang reaction? Nung nakaranas sila ng tagutom, bilang isang leader, bilang isang ama ng tahanan, bilang isang padre de pamilya, ano po ang kanyang ginawa? A human reaction, ano po ito? Off to Egypt. Nagdesisyon ka agad, sabi niya, punta tayo sa Ehipto. Walang gutom doon. Greener pasture ang kanyang iniisip. Dito sa ating kinalalagyan, mamamatay tayo rito sa gutom. Pagtuyot rito, walang ulan, hindi tutubo yung mga pananim, wala tayong makakain. Human reaction, punta tayo sa Egypt. So Abram decided to exit the promised land to look for relief in Egypt. Nilisan niya ang promised land
dahil tagtuyot, tagutom, at naghanap siya ng solusyon sa Ehipto. He had no immediate indication that God was even displeased. Gumawa ng desisyon, hindi siya nanggunay sa Diyos, hindi siya nanalangin, hindi niya tinanong sa Panginoon, Panginoon, tama ba itong desisyon ko? At wala po siyang immediate indication na hindi po natutuwa ang Diyos sa kanyang ginawa. God did not stop him. Hindi po siya pinigilan ng Diyos. Disease did not cripple him. Wala pong karamdaman na dumating sa kanyang buhay upang siya maging malumpo at hindi makaalis. But Egypt was not the real state God had promised Abram. Isang katotohanan na ang Ehipto, hindi po ito yung lupain or real estate na pinangako ng Diyos kay Abraham doon sa mga nakalipas nating pag-aaral na pangako ng Diyos sa kanya. And disappointingly, ating po makikita rito, we say Abraham's convictions colored with compromise. Ulitin ko po, we see Abraham's convictions colored with compromise. Kapag tayo ay nagpakompromiso, katulad ng ginawa ni Abraham, ang kanyang convictions ay nakulayan ng kompromiso. Mayroon pong consequences. Bakit ko po nasabing mayroong consequences? And the Bible tells of other men of faith who choose compromise. Mayroon pong mga men of faith sa Biblia na kanilang pinili yung tinatawag na compromise. At ito'y makakapagbigay po sa atin ng katuruan upang makita natin kung anong resulta ng kanilang pagkompromiso, ng kanilang mga convictions, ng kanilang mga paniniwala. The Bible tells us or tells of other men of faith who choose compromise. For example, Jonah. Jonah, instead of going to Nineveh as God commanded, secured passage to faraway Tarshish. Imbis na ang utos ng Diyos sa kanya ay puntang Nineveh, ito po'y kanyang iniwasan at siya'y pumunta sa Tarshish in Jonah chapter 1 verse 1 to 3. Pangalawa, the legendary strong man. Pag sinabi po natin legendary strong man, sino po ito? Si Samson. Samson lingered in Philistine Valley of Sorek and risked his power to a scheming woman, si Delilah. Nakakita po natin sa Judges chapter 16. Pangatlo, David's rooftop patio afforded an excellent view of the city and of another man's wife. So the door of lust opened and closed almost silently for a while. 2 Samuel 11 hanggang 12, dalawang chapter, doon ang istorya ni David. Pangapat, Solomon involved himself with many foreign women. Siya po isang hari. He was a king. Siya po anak ni David. Under his leadership, his kingdom's riches increased. Who would suspect that wisdom's greatest proponent was being destroyed from within? Apparently, unaware of the devastating effects of his compromise. Kita po natin sa 1 Kings chapter 11, 1 to 13. So, lahat ng aking mga karakter na aking nabanggit, mga kapatid, ngayong umaga, each of these individuals made decisions that eventually brought them personal tragedy. Ulitin ko po, lahat ng mga individual na ito na gumawa ng desisyon, biglang desisyon, that eventually brought them to personal tragedy. Ang resulta, kapahamakan. And such decisions are like shackling a ball and chain to your ankle. You may manage okay at first, but soon fatigue sets in. Eventually, even walking becomes difficult. The weighty
consequences of compromise are often not immediately noticeable. At sa panahong ito, however, your diminished spiritual vitality will be obvious to all, and the change clunking will echo with your every movement. Pangatlo po, kanina, number 1, a divine test of famine. Pangalawa, a human reaction ni Abraham off to Egypt. Pangatlo, the carnal consequences. Meron pong carnal consequences. Ano po yun? Sarai and Pharaoh. Istorya po ng nangyari kay Abraham. Pag-aralan po natin itong mabuti. Abraham's rattling chain of poor judgment is shackled to Sarai's life as well. Yaong sabihin po natin mahinang judgment or hindi pinag-aralang judgment or masasabi natin na pabigla-bigla na desisyon ni Abraham ay apektado po ang kanyang asawa rito. Babasahin ko po Genesis chapter 12, 11 to 13. Napakaganda pong pangyayari ito mga kapatid. Patuloy po nating tutukan. Sundan niyo po ako sa aking pagtuturo ngayon pong umaga. Sabi po ng Genesis 12, 11 to 13, Abram said to Sarah his wife, "See now I know that you are a beautiful woman. And it will come about when the Egyptians see you, that they will say, 'This is his wife,' and they will kill me, but they will let you live. Please say that you are my sister, so that it may go well with me because of you, and that I may live on account of you." Kita po ninyo yung pangyayari, yung kwento. Sabi ni Abraham, kapag ikaw ay nakita ng mga tauhan ni Paraon, ng mga taga-Ehipto, dahil ikaw ay napakaganda, tiyak na ikaw ay kukunin nila at ako ay kanilang papatayin. Kaya sabi niya kay Sarai, sabihin mo na magkapatid tayo. Nang ito'y sinabi ni Abraham, Sarai agrees to Abraham's request. Tumayag din si Sarah sapagkat takot na mamatay si Abraham. And by doing so, plays into the snare of deceit. So, sa pagpayag po ni Sarah, sa kagustuhan ni Abraham, sila po ay pumailan lang sa isang kagustuhan at naglaro po sila ng tinatawag na panluloko or deceit. So the Egyptians saw that the woman was very beautiful. And Pharaoh's officials saw her and praised her to Pharaoh. And the woman was taken into Pharaoh's house. In verse 14 to 15. Now, Abram realizes a profit from the sacrifice of Sarah's personal integrity. Sa ginawa ni Abraham, para bang nagkaroon pa siya ng ganansya dahil nga po doon sa sakripisyo ni Sarah, doon sa tinatawag na sakripisyo ng kanyang personal integrity. Now, babasahin ko po sa verse 16. Here the chain rattle. Therefore, si Pharaoh, treated Abram well for her sake, and gave him sheep and oxen and donkeys and male and female servants and female donkeys and camels. Verse 16. Dahil nga po sa sinabi ni Abraham at sinabi ni Sarah na sila'y magkapatid, nagustuhan ng Paro ang asawa ni Abraham na si Sarah at naging inasawa ng Paro si Sarai. At sabi nga ng verse 16, therefore, ang Paraon treated Abraham or Pharaoh treated Abraham well for her sake and gave him sheep, oxen, and donkeys, and male and female servants, and female donkeys, and camels. So on the surface, Abram prospered. Yumaman pa rito si Abraham dahil nga po sa kanilang panluloko or deceit. But like so many compromising business and personal decisions, the aftertaste was not as sweet and expected. Katulad rin po sa mga dating mga pangyayari, yung tinatawag nating compromising business and personal decisions,
Ang aftertaste noon, ang resulta noon mga kapatid, ay hindi kasing tamis ng kanilang ini-expect. Ano po ang sinabi sa verse 17 ng chapter 12? The Lord struck Pharaoh and his house with great plagues because of Sarai, Abram's wife. Nagalit ang Diyos. Pinadalhan ng karamdaman. Si Paraon ang kanyang kaharian. Dahil nga po sa pangyayaring kanyang inasawa, si Sarai na asawa ni Abraham. Ngunit ang atin pong mapapansin dito mga kapatid, si Paraon po ay inosente. Pero was an innocent party. Ngunit sa kabila ng innocence kasi hindi alam ni Paraon na si Sarai ay asawa ni Abraham. Yet his household became a disaster area. Sa kabila na hindi alam, sa kabila na inosente si Paraon, ay nako, apektado ang kanyang tahanan. At naging disaster area. And the whole scene doesn't seem fair, does it? Naging maganda ba ang senaryo? Our poor decisions, mga kapatid, ang lesson dito ng atin pong makikita. Yung ating maling desisyon or our poor decisions affect more than just ourselves. That ball and chain swings to bruise the ankles of everyone around us. Maraming naapektuhan ng ginawa ni Abraham at ni Sarah. Sa kabila na si Paraon ay inosente kasi di nila sinabing totoo. Nadamay ang kanyang pamilya at nadamay ang kanyang kaharian. So, napakaganda pong kwento. Number 1, a divine test, a famine. Number 2, a human reaction off to Egypt. And number 3, the carnal consequence na ginawa ni Abraham at saka ni Sarai. Patungkol kay Sarai at kay Paraon. At ang pangwakas, dito pa ako magtatapos. The ultimate outcome. Ano po yung ultimate outcome? Pang-apat, the ultimate outcome, offense and confusion. Nagkaroon po ng offense and confusion. Now in verse 18 to 19, sabi rito, bago ko po basahin, makikita po natin dito na si Paraon, pero though not aligned to Abram's, God knows that he has been given the short end of the stick. And he calls Abram on the royal carpet. Nang nalaman ang katotohanan ni Paraon, tinawag niya sa Abraham. Doon sa tinatawag na royal carpet ng kanilang palasyo. Verses 18 to 19. Babasahin ko po. What is this you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say, she is my sister, so that I took her for my wife? Now then, here is your wife. Take her and go. Yun po ang sinabi ng Paraon nung ipinatawag si Abraham. Ba't di mo sinabi sa akin ang totoo? Ba't mo sinabi sa akin na magkapatid kayo? Kaya inasawa ko ang iyong asawa. Ngayon, sabi ni Paraon, yan ang iyong asawa. Kunin mo at umalis na kayo. In verse 18 and 19. Ano po inyong makikita rito mga kapatid? Now, sa aking pagbabasa, mayroon po ako nakitang napakagandang lesson dito. Ano po ang lesson na yan? Applause for Pharaoh and boos and hisses for Abram. Parangal kay Paraon at isang malaking kahihiyan. Malaking insulto para kay Abraham. Applause for Pharaoh, boos and hisses for Abram. Pharaoh was wise enough to deal immediately with the injustice this man of God showed to Sarai and the royal palace. Man of God, kaibigan ng Diyos. Pero mayroong pangyayari sa buhay ni Abraham na siya ay nabigo. Siya ay naging failure. At imbes na maging testimony, magandang testimony sa buhay ni Paraon, siya ay naging katitisuran
At ang nabigyan dito ng pagpupuri ay si Paraon. Ngunit binuo ang buhay ni Abraham or si Abraham. Ganito po mga kapatid. How many non-Christians have been offended by the behavior of Christians? Ilan kaya na mga hindi Kristiyano, ilan kaya hindi mga Christians ang na-offend ng pag-uugali ng mga Kristiyano? How many non-Christians have been offended by the behavior of Christians? And how many non-Christians have correctly called for accountability in order to stop such shabby behavior? Nakakalungkot po ang nangyari mga kapatid. As surely as Abraham's feet itch their toes in the king's carpet. Parang nangangatin na po yung mga paa ni Abraham doon sa king's carpet ni Paraon. Abraham must have been embarrassed by this sin. Talaga, siya napahiya sa sinabi sa kanya ni Paraon. Makadiyos pa naman na tao siya. Si Paraon hindi, ngunit nagbaliktad po, nabaliktad ang mga pangyayari. Applause for Pharaoh. Boo for Abraham. And it would seem that he was now in greater danger of losing his possessions and his life than when he was in the famine. But, meron po tayong makikita rito, the king graciously spared him with a biting get out. Imbis na parusahan siya, imbis na patayin siya ni Paraon, sabi ni Paraon sa kanya, umalis na kayo, Abraham. Dalhin mo ang iyong asawa. Umalis na kayo. And Abraham and Sarai were on the road again. Nasa kalsada uli sila. Nasa daan uli sila. And how much better it would have been if Abraham had simply gone to God with his fears and hunger instead of striking out on his own. So, ang pangyayaring ito ay nagbibigay po sa atin ng lesson. Na para bagang pagsisisi kay Abraham, siguro nasabi ni Abraham, sana hindi na ako umalis sa promised land. Sana hindi ako nagpabigla-bigla. Sana hindi ko naisip yung greener pasture doon sa Ehipto. Ano ang lesson mga kapatid bago po ako magtapos? Bago ko po iwan ang mga talatang ito. Mayroon pong timeless lesson tayo dito. Ganito po yan. All who subscribe to Christian values are living statements of the truth. Mga living statements tayo ng katotohanan. Now, may naalala ko sa 2 Corinthians chapter 3, verse 2. 2 Corinthians chapter 3, verse 2. Babasahin ko po. May naalala lang ako, ngunit maganda po ito. Sabi rito, kayo na mismo ang aming rekomendasyon. Kayo na nakasulat sa aming puso at makikilala at mababasa ng lahat. Okay. Ito yung mga lingkod ng Diyos na nire-rekomenda dahil nga po sa kanilang mabubuting mga puso. All who subscribe to Christian values are living statements of the truth. We are the living statements of the truth. Katulad po ng mga taga-Korinto. And we are all governed by this principle. Mga kapatid, when the godly slump, ginamit ko po yung salitang slump, or kung sa Tagalog kapag ang isang makadiyos na tao ay bumagsak or nahulog sa kasalanan, there are greater ramifications than when others do. No, it doesn't seem fair that the godly should be singled out this way. Christians are, after all, only human. Totoo nga. But remember, ito yung sabi ng iba, Christians, tao lang yan eh. But remember, yung salita ng ating Panginoong Jesucristo. Remember Christ's words.
Sabi po sa Luke chapter 12 verse 48. Alalahanin po natin yung sinabi ni Kristo sa Luke 12:48. From everyone who has been given much shall much be required. From everyone who has been given much shall much be required. Luke 12:48. This admonition clearly states our accountability to God. And the most secure course in any decision is to walk after the Spirit of God na sinasabi sa Galatians. Now, mga kapatid, naalala ko yung Galatians. Gusto kong basahin yung sinasabi sa Galatians chapter 5:16-26. Sabi po rito, sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayo magiging alipin ng hilig ng laman. Sapagkat ang mga nasa ng laman ay laban sa kalooban ng Espiritu at ang kalooban ng Espiritu ay laban sa mga nasa ng laman. Laging naglalaban ang dalawang ito kaya't hindi ninyo magagawa ang nais ninyong gawin. Kung pinapatubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi maikakaila ang mga hilig ng laman, pakikiapid, kahalayan, at kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pagkukulam, pagkapuot sa isa't isa, pag-aaway-away, pagsaselos, pagkagalit at kasakiman, pagkakampi-kampi at pagkakabahabahagi, pagkainggit, paglalasing, kalayawan at iba pang katulad dito. Muli ko kayong binabalaan, ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. At pinatay na ang mga nakipag-isa kay Kristo Jesus ang kanilang makasariling pagkatao, pati na ang mga masasamang hilig nito. Kung ang Espiritu ay nagbibigay buhay sa atin, siya rin ang paghariin natin sa ating buhay. Huwag na tayong maging palalo. Huwag na nating galitin ang isa't isa. At huwag na rin tayong mag-inggitan. Galatians chapter 5:16-26. Ito yung the most secure course in any decision is to walk after the Spirit of God. And by choosing to follow godliness, you will avoid crushing the innocent sorrows of your life. And you'll stay clear of creating problems for the parents who have come to trust you. Sana po mga kapatid, ang talatang ating pinag-aralan ngayong umaga ay maging silbing aral sa bawat isa. Ang timeless lesson na ito, the most secure course in any decision is to walk after the Spirit of God. And by choosing to follow godliness, you will avoid crushing the innocent sorrows of your life. And you'll stay clear of creating problems for the pharaohs who have come to trust you. Ako po'y nanalangin ngayong umaga na sana marami pong mga katotohanan ang ating natutuhan sa ating pag-aaral. At sa mga susunod na linggo, marami pa tayong may explore about the life of Abram na atin pong magagamit sa ating pong pang-araw-araw na pagharap sa mga challenges ng buhay. Maraming pong salamat mga kapatid at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Tayo po yung manalangin. Dakilang Ama, nagpapasalamat po kami sa amin pong mga natutunan na mga aral patungkol po sa aklat ng Henesis. Panginoon, marami pong salamat sa aking mga kapatiran sa Christian Hope Presbyterian Church na patuloy na nakikinig, patuloy na nanonood, at naging kasama ko po, Panginoon, sa pag-aaral ng iyong mga salita. Gamitin mo nawa ito, O Diyos, akin pong dalangin na maging kalakasan ng bawat isa sa patuloy po naming pagharap sa pagsubok ng buhay.
at sa iba't ibang pangyayari na nakapalibot sa amin. Hayaan niyo po, Ama, na mamuhay kami ng tama. At hayaan niyo po, Ama, na makita po ang kabanalan at ang aming mga conviction, Panginoon, ay hindi po makompromise. Maraming salamat ngayong umaga, and to God be the glory. In Jesus' name, Amen and Amen. The grace of God has reached for me and pulled me from the raging sea, and I am safe on the solid ground. The Lord is my salvation. I will not fear
Lord.